Una-una, alam niyo kung papapiliin ako, sino pipiliin mo, matalino, mabait? Doon ako sa mabait. Okay? Ang talino kasi facts lang yan eh, di ba? Ano yan eh, natitrain ng brain mo, naaral yan, di ba? So pagsikapan mo, ma-attain mo. Pero yung kindness, parang likas sa puso natin, nagagaling sa puso natin. Napakalaga ng mabait ang tao. Kaya kung meron ka rin lang choice, okay, mas piliin mo maging mabait. Okay? Nagpunta kami, sabi namin, Pastor, wala po kaming baka hindi kami pumasa, something like that. Alam mo, ginawa ng pastor namin? Kinuha niya po yung wallet niya. Tapos, kitang-kita ko talaga, sinungkit niya eh. Kinuha niya 100, nakatupi ng 4. Sabi ko nga, baka yung 100 na yon itinatago niya for emergency. Matagal na yun nandun. Kasi that time, mataas ang value ng 100 eh. Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga. Alright, so magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you need speaker for a seminar, pwede na tayo lahat face-to-face and Zoom. Pwede rin, okay? PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang sa paligid. Alright, usapang tayo ngayong hapon. Kabaitan. Tapos na tayo sa mga single. Sa lahat ng mga nanood kanina, so paki-comment nga po, Dok, nanood ako. Kung hindi pa, panoorin natin ang aking special episode na ano bang gagawin nating negosyo sa lahat ng mga single, okay? Alright, ngayon pag-usapan natin, usapang kindness. Alam niyo, ang kindness, masyado siyang, marami na nagdi-discuss maging mabait ka, di ba? Or madami tayong nakikita, napapanood na kabaitan. Pero ngayong hapon, ipapakita ko sa inyo yung kakaibang mukha ng kabaitan. Yan. At itong mga kabaitan na to, yung pwede nating iambag sa pamilya natin, iambag sa lugar mo, o iambag natin sa buong Pilipinas, iambag natin sa buong mundo. So, medyo kakaiba ang tema natin kasi nga, ang channel po natin, sabi ko nga, hindi lang, not only about money, not only about investments, also sharing my personal reflections, personal experience ni Rockstar para sa ating lahat. Kaya kung mapapansin niyo po, mix ang ating mga content. Sabi ko nga kung ano yung minsan basic ko pag after ko mag-pray, Lord, ano ba pwede kong i-share ngayon? Right? Okay, so ngayon ito ang kindness. Bakit ba mahalaga ang kindness? Una-una, alam niyo kung papapiliin ako, sino pipiliin mo, matalino, mabait? Doon ako sa mabait. Okay? Ang talino kasi facts lang yan eh, di ba? Ano yan eh, natitrain ng brain mo, naaral yan, di ba? So pagsikapan mo, ma-attain mo. Pero yung kindness, parang likas sa puso natin, nagagaling sa puso natin. Napakalaga ng mabait ang tao. Kaya kung meron ka rin lang choice, okay, mas piliin mo maging mabait. Okay? Piliin mo maging mabait sa lahat ng pagkakataon. Kasi di ba, una-una, tinan natin sino yung mga tao hindi natin malimutan? Ilang taon ka na ngayon? 30, 40, 50? Nung-aral ka ng LM, sino yung kaklase mo o teacher mo na hindi mo malimutan? Yung bang matalino? Hindi, yung mabait. Sinong kaklase mo hanggang ngayon kasama mo pa rin? Yung bang matalino? Hindi, yung mabait. Diba? So, mas hindi natin malimutan ang mga mababait. Kaya napakalaga. Pangalawa, di ba yung mga nag-stay sa atin hanggang ngayon kasama mo? Sino yung mga yon? Yan ba yung mga matatalino? Hindi. Dok, galit ka ba sa matalino? Hindi po. Hindi po. Illustration lang. Di ba yung mga pinag-stay natin, yung mga mababait na tao? At pag meron tayong mga problema, meron tayong mga gustong lapitan, may mga problems tayo. Sino pupuntahan natin? We run to or we turn to kanino? Doon sa mga mababait. Hindi naman doon sa mga mayayaman. Hindi naman doon sa mga sikat. Pupunta tayo doon sa alam mong mabait. Ba, yun ang options natin. So kaya, lagi ang challenge ko, gaya sinabi ko kanina, piliin natin lagi na mabait tayo. At eto yung mga situations na pwedeng pakita ang kabaitan mo. Kanina I was talking again ko direct kasi malayo ka maraming sessions. Nag-usap kami kung paano ang kabaitan. Sabi ko sa kanya, gusto ko direct ipakita ko ngayong hapon sa aking mga followers, ano ba yung mga kaibang paraan ipapakita mong kabaitan mo, okay? So, una, mag-travel tayo sa Old Testament. Meron doong isang senaryo, Genesis 13:8. Nung si Abraham po, tsaka si Lot,
ay madami na silang nagkaroon sila ng decision time. Kasi marami na silang mga alaga eh. Nung araw, ganun, paramihan ng alaga, paramihan ng tagapag-alaga. Ganun po. So sabi ni Abraham, masyado na tayo parang crowded na dito. I mean, kasi pag dumami, nanganak mga hayop, dadami sila. Ang luwag ng lugar. Alam niyo, sabi ni Abraham sa kanya, Lot, ganito para hindi tayo magkaroon ng issue. Di ba nagiging issue yan eh. Yung magkakasama, magkakamag-anak, relatives po sila magkakamag-anak. Tapos, ayaw nyo mag-iwalay, mag-i-issue yan, di ba? Kaya ang ganda ng lesson na makukuha natin dito. Sabi niya, alam niyo, sabi ni Abraham kay Lot, sabi niya, kailangan natin mag-iwalay para mas dumami yung mga alaga. Ako din naman, para hindi tayo magkaroon ng conflict. Di ba tinitingnan ni Abraham conflict? Sabi niya ganito, sabi niya, sige Lot, ikaw nang pumili. Tumingi ka dyan, anong gusto mo dyan? Di ba? That's the act of kindness. Giving a person to choose a choice. Binibigyan mo ng choice ang tao kung anong gusto niya. Kung kaliwa, kanan, harap, likod. Alam nyo, may dahilan si Abraham para siya na yung pumili eh. Kasi mas may edad siya kay Lot. Siya yung may sa pagkakalam ko po may message nga ako, sabi ko I want to make sure, pero as far as my memory is concerned, mas may edad po siya. So sabi niya, pwede na siyang pwede siya na yung pumili. Pero hindi, sabi niya, sige pumili ka. Yung hindi mo piliin, yun ang pupuntahan ko. Imagine that. That's the act of kindness. Giving a person to choose. Binibigyan mo ng choice ang tao. So pag binigyan mo ng choice ang tao, kapatid, na mamili, ito ba yung gusto mo? O ito, that's one act of kindness. Na yung hindi niya piliin yun sa'yo. Iba napaka-noble naman yan Dok. Yeah, kasi yun yung kindness. Yung hindi traditional, yung hindi ginagawa ng karamihan, ayun po ang kindness. Kesa buhay natin para mag-ambag tayo sa pamilya natin, sa mga tao sa paligid natin, i-practice natin, unti-unti, di ba? Simplihan lang natin. Di ba? Sa paghahati ng trabaho sa bahay, o sabi mo sa kapatid mo, di ba? O ano pipiliin mo, ikaw magtutupi, maglalaba. Kung ano yung iwan, siya yung sa atin. Di ba? Parang napaka-konti na natin gumagawa, pero yun yung binigay sa ating example That's the act of kindness. Yung matira sa'yo. Diba, minsan sa office, pagka meron tayong mga assignment, diba, ito yung committee ABC, diba, minsan meron tayong option na pumili Sino sa atin ang magsasabi, sige, matira, akin na lang. Hindi, minsan, diba, nagunahan tayo sa madali, nagunahan tayo sa sanay na natin gawin. Kaya nga, diba, minsan marami sa atin, nagkagalit, nagkakatampuhan. Pag, yun na yung gusto ko kasi sanay na ako dun Sanay na ako sa department na yun Sanay na ako dun sa gawain na yun Right? So, yung act of kindness, kapatid, you're giving people a choice. Okay? So, tanong ko sa'yo, nagawa na ba natin to? Kung hindi pa, let's practice doing it. That's the act of kindness. Okay? Yung pipiliin mo, yung inayawan niya. Diba? Madalang, hindi siya popular, pero yun ang kailangan natin ginagawa. Okay? Alright? So, pangalawa po, ito. Habang tayo po yung mag-coffee. Second act of kindness na share ko po sa inyo na hindi common. Okay? So, hindi common yung number 1 Hindi ko alam kung mag-agree kayo sa akin o hindi. Pero ito po, sharing ko lang naman. Okay? Sharing ko lang naman. Gusto ko lang i-share sa atin na kakaibang aspeto ng kabaitan. Okay? So, number 2, ito po. Sharing your act of kindness is sharing your last 100 pesos. Last 100 pesos. Ibig sabihin, giving your last 100 pesos. Giving your last money. Ito, kasi na-experience ko po siya. When I was in high school, yung pastor po namin, nagpunta kami ng kaklase ko. Wala talaga kami pambayad ng project. Parang pamprint ata. Hindi ko maintindihan, hindi ko na maalala. Nagpunta kami, sabi namin, pastor, wala po kami baka hindi kami pumasa, something like that. Alam mo, ginawa ng pastor namin? Kinuha niya po yung wallet niya. Tapos, kitang-kita ko talaga, sinungkit niya Kinuha niya yung 100, nakatupi ng 4. Sabi ko nga, baka yung 100 na yon itinatago niya for emergency. Matagal na yun nandun. Kasi that time, mataas ang value ng 100 ano ba akong galing na? Mga 90s, 80s, may 86, 88, mga ganon. So, mataas ang value niya nung araw. Siguro mga 1,000 na yan. So, itinago niya. Tapos kinuha niya, sabi niya, eto, hati kayo. Act of kindness. Giving your last 100 pesos. Baka yun na yung last pera ni Pastor, binigay pa sa amin. Hindi ko malimutan si Pastor.
Hanggang ngayon po, nasa kanya ako. Pastor ko pa din siya eh. Ay, Pastor, sabihin na natin, Pastor Abner Abales, thank you po ah. So, ano yung, na-practice na ba natin yon? Giving your last 100 pesos. Giving your last money para dun sa nakiusap sa'yo. Or madami pa tayong explanation. Siya wala nang tanong. Hindi yan sinabi, nangihi ka ba sa nanay mo? Hindi yan man sinabi na yun eh. Nangihi ka ba sa tatay mo? Ba't hindi ka nag-ipon para sa project mo? Walang ganun sinabi si Pastor. Pag sabi namin, kinuha niya na agad. Diba, minsan when we are helping, ang dami pa nating tanong, diba? Ang dami nating sisi. Mabot tayo sa ano, hanggang sa hindi mo naman binigyan eh, diba? Hindi mo naman binigyan, tayo pang Q&A, diba? So, ano lang, yung giving your last money nang wala nang maraming explanation. That's the act of kindness. Right? And third po. Third, ito, definition po siya ni Mark Twain. Ang ganda po kasi ng definition. Kunin natin definition bago tayo magbigay ng example. Ito. Ang kindness daw po, it traverses to anyone. Across boundaries and race. Kumbaga, when you do kindness, it's moving across. So, it traverses. Kahit anong lahi yan, kahit saan man yan, walang boundary kinikilala ang kindness. Walang race na kinikilala ang kindness. Kahit kanino pwede mong ipakita ang kindness. Okay? So, pwede mong ipakita kahit hindi mo kamag-anak, kahit saan lugar, kahit sino, kahit hindi professional, kahit hindi mo kapareho ng profession, kahit saan mo nakita, kahit anong pangangailangan niya, you can give kindness. That's one unique act of kindness. Kahit sino, makita natin dyan, di ba? Pero ito, 100, di ba? Ito, 50. Alam niyo yung kapatid ko, siguro, best na makilala ko, example ko dito, si Mom Irene. Naalala ko last 2 weeks ago, nagpunta kami Pampanga, nagdadrive ako, sabi niya, Ma'am, itigil mo muna. Ngayon, kumuha siya ng 100, binigay doon sa, hindi man namin kilala yun, kasi dayo lang kami doon eh. Nagbabakal bote kasi medyo puno, nahirapan, bilhin niya ng 100. Act of kindness, right? Okay, and last po. Last, na kindness na pwede natin gawin. Last kindness siguro, kung hindi pa natin nagagawa, ito siguro pwede natin gawin to. It's act of kindness para sa akin yung sharing what you have found na good, what you have found best. Kung meron kang na-discover na maganda, makakatulong sa iba, sharing it is a kind of kindness. Kung meron kang nakitang formula na makakatulong sa iba, sharing it is a act of kindness. Ito, example ko, ginagawa ko kay Direk. Unti-unti, inaano ko si Direk sa pagkain niya. So, tingin ko what I'm doing is simple lang naman, act of kindness. Sabi ko, wag ka na mag-3-in-1. Yan, mag-black coffee ka na lang. Tapos, kumakain siya ng biscuit na, ano ba yung biscuit ni Direk? May choco pa, no? JB, ano yung doon, biscuit, yung may choco. Yung parang matabis-tabis pa. Sabi ko, wag na, Direk, eto na lang inumin mo. Tapos sabi ko rin kanina, after meal, mag-calamansi juice ka. Diba? Kasi nakita ko yung formula na yun. It was advised by doctor. Tama naman siya. So, inaano ko siya. Itinatransfer ko sa iba. Transferring good things, good habits, or good opportunity to other people is act of kindness. Alam nyo, this is maybe one of the reasons bakit ako nagturo before ng how to become a coach, how to become a speaker. Kasi ang gusto ko, ma-discover din ng tao yung skill nila. Ma-discover din nila na kaya nilang gawin to. And that's why I also, ito rin nag-fuel sa akin to continue my vlog. See, I want to share something good to people. Yung mga nabasa ko, na-experience ko, natutunan ko sa buhay, dito ko yan nilalagay. Kaya tuloy-tuloy po ang aking vlog. And kahit man si YouTube, bumaba man ng dollar niya, ano man, actually hindi po siya kagaya ng dati, pero tutuloy lang tayo kasi it's the message yung gusto kong bigay sa lahat eh. And maybe this is also one of the reasons why kung marinig nyo ako, lagi ko sinasabi si IMG, lagi kong nire-recommend sa bawat isa. Kasi I know malaking tulong sa iyo eh. Hindi natin siya nakikita na parang ganun mangyayari sa buhay natin, ganun mag-impact siya. Pero when you get to know it, sasabihin mo sa akin, thank you, Doc, naituro mo siya sa akin. Kasi yan din ang sinabi ko dun sa nagturo sa akin. Thank you, pinakilala mo sa akin si IMG kasi marami akong natutunan. Nagkaroon ako ng investment, tamang financial education, and that's also my message to you. Kaya sinasabi ko po siya lagi sa vlog ko. Okay? For me, it's an act of kindness. Kasi nakita ko yung opportunity niya, tinatransfer ko lang sa atin. Okay? And many more. Alright? Marami pa akong gustong i-transfer sa inyo. Alright? So, that's the act of kindness. So, sa atin po lahat, 4 po yung binanggit ko.
mamili na tayo kung in any form, in whatever form mo gustong ipakita ang kindness sa family mo, sa office mate mo, sa boss mo, sa mga FB friends mo, sa mga tao sa paligid natin. Okay? Maraming salamat. And please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula nating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go. Kape po. Mainit, pero kakape si Rockstar.